What's up mga bigan? Nandito tayo ngayon sa Honda Motor Trade Halang, kung saan i-check natin kung sulit pa ba yung Honda Wave 110 Alpha. I-review natin yung specs, features, and appearance niya. So tara, let's go! So again, ang nasa harap natin ngayon is yung Honda Wave 110 Alpha. So appearance check muna tayo. Ikutin natin. So yung fairings niya from dito sa manibela hanggang dito sa fender is glossy. And then dito naman sa inner fairings, ayan, matte yung kulay. And then sa side fairings naman, glossy rin, na may mga decals dyan. Then sa fender, syempre sa likod, matte yung kulay. Ayan o. So sa headlight natin, ayan, bulb type siya. And then sa signal lights, bulb type din. Naka-telescopic fork yung suspension niya dito sa unahan. And then drum brake. Tapos naka-spokes pa siya. Tapos yung size ng gulong niya is 70 by 90 by 17. Yung tail light niya and brake light is bulb type. Ganun din sa signal light. Tapos meron siyang reflector dito. And then naka-spokes din siya. Naka-ring set din. Tapos drum brake. Tapos ang size nito is 80 by 90 by 17. So syempre mas malaki yung nasa likod. Tapos naka unit swing suspension. Ayan o. Dual suspension siya. And then ang pinaka gusto ko dito, wala kang makikitang bakas ng welding dito sa swing arm niya. Ayan o, sobrang pulido. Hands down doon para sa Honda. And then mga naka-rubberize yung mga apakan niya dito sa pillion ride, tsaka dito para sa rider. So ito yung frame niya sa likod. And then itong motor na to nga pala is naka semi-automatic. So makikita nyo wala siyang clutch, pero meron siyang cambio. Tapos meron din siyang chain cover. Ayan. So dito naman tayo sa panel gauge niya. So may signal light indicator, may high beam indicator, fuel gauge, and then meron din ditong gear indicator. Tapos may syempre odometer and speedometer. So check naman natin yung mga switch niya. So dito sa kaliwa, high beam tsaka low beam, signal lights, and then busina. Dito naman sa kanan is start button. Pero ang maganda dito is meron pa tong kickstart. So kumbaga kung pumulya yung battery natin, mapapaandar pa natin tong motor na to via kickstart. So pagdating naman sa upuan, yung upholstery niya dito, sobrang ganda. May mga bilog-bilog siyang design. Ito yung magpe-prevent sa puwetan mo na dumulas habang nagdadrive. Kahit anong texture siguro ng pantalon mo, okay dito. So pagdating naman dito sa hawakan sa likod, halata mong quality. Alam mong hindi to gawa sa mga cheap na bakal. And then, discuss naman natin ngayon yung specs niya. 4-stroke, air-cooled, single overhead cam, 109.16cc, carb type, 4-speed, 50 by 55.6mm ang kanyang bore and stroke with maximum power of 6.09 kilowatts at 7,500 RPM and maximum torque of 8.46 Nm at 6,000 RPM. 3.7 liters ang kanyang fuel tank capacity. Ang kanyang wheelbase naman ay 1,227mm. Seat height of 765mm. 135mm naman ang kanyang ground clearance. Then ang kanyang timbang ay 95 kg. So ang cash price nga pala nitong Honda Wave 110 Alpha is 48,350. And then ang down payment niya, kung sakaling gusto nyo ng hulugan, is 2,500, murang-mura. And then ang monthly installment niya for 3 years is 2,315. So rebated na po yan. So para naman sa requirements, documents, kung sakaling kukuha tayo ng unit dito via cash or installment, tanong natin sa kanila. Tara, let's go! So ayan, nandito tayo with Sir Ian. So sir, ano po ba yung mga requirements natin kung sakaling kukuha tayo ng cash or installment? Yes sir, balik pag po kayo ay cash buyer, kailangan lamang po namin ng one valid ID, photocopy, para lamang po yun sa correction ng spelling ng pangalan, para rin po sa registration po sa LTO. Then kung kayo po ay installment buyer, ang kailangan po namin once po kayo employed ay 1 month latest payslip. Kung wala pong payslip, pwede po ang COE. Then valid IDs, government issued lamang, 2x2 picture, then Meralco bill. Pag po kayo naman ay businessman, kailangan po namin is mayor's permit or barangay business permit, 2 valid ID, 2x2 picture, then any proof of billing po. Pag po kayo ay remittance, ang kailangan po namin is at least 2 months previous remittance slip, then 2 valid IDs, 2x2 picture, then any proof of billing po. So para sa landmarks ng Honda Motor Trade Halang, so yung building kung nasan siya is HK building. Tapos meron siyang spa sa taas.
May Pro Life UK dito, tsaka China Bank. And then yung nasa harap naman niya is Ice Plant. Then meron ditong Korean Barbecue, McDo. Tapos dito sa banda dito, merong Army Navy, Starbucks. Tapos yung way na to is papuntang Calamba City proper. Yung way naman na to is papuntang Pansol or Los Baños. So again, for more information, ilalagay ko na lang yung link ng Facebook fan page nila sa baba ng video na to, pati na rin sa comment section. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Ating